Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isong. Taong 1980, Sebario, Guimaras. Noong mga panahong ito, sikat na sikat pa sa lugar ng Sebario ang mga kwentong may kaugnayan sa mga nilalang na kumakain ng karne ng tao. Ayon kay Isong, bata pa siya noon nang marinig niya ang mga kwento ukol dito. Akala niya nung una, lahat yon pawang pananakot lamang sa mga katulad niya. Pero habang tumatagal at tumatanda siya, napagtanto niyang hindi pala. Lalo na nung makilala niya ang matandang bao na talaga namang pinangingilagan sa kanilang lugar dahil sa mga hinalang aswang umano ito. Kagaya ng mga kwentong madalas niyang marinig, walang asawa ang matanda. Nakatira rin ito sa barong-barong at ilang metro ang layo ng bahay nito mula sa sentro ng baryo. Hirap na hirap din ito sa buhay, kaya lahat ng pagtitiis na gawa na nito. Ang nakakapagtaka lang noon sa matandang yon, hindi ito humihingi ng tulong sa kung kani-kanino. At imbis na mamalimos, nagtatrabaho ito sa palayan kahit nang hihina na ito. Wala ring taong malapit sa kanya, gawa ng base sa mga usap-usapan, dayo lang sa lugar nila ang matanda. Nang malaman naman ni Isong ang tungkol dito, agad nitong nakuha ang kanyang atensyon. Maging siya man kasi, aminadong nagtataka rin talaga sa matandang yon. Nahihiwagahan din siya sa ikinikilos nito, lalo na sa ugali nitong hindi mo mahulaan. Dagdag pa niya na, kahit nasa edad 80 anyos na ang matanda, napakabilis pa rin itong magsaka. Sa lahat ng magsasakang kilala niya, hindi pa siya nakabalitang may tumalo na rito sa pabilisan ng gapas. Base rin sa mga haka-haka ng iba, may agimat umano itong matanda. Nang marinig niya ang tungkol dito na yun naalis sa isip niya. Magmula noon, ang matanda na palagi ang laman ng isip niya at sa oras na makita niya itong dumaraan, hinding-hindi doon naaalis ang kanyang paningin. Mula nang tumungtong siya sa wastong gulang, isinaliksik niya ang lahat ng misteryo ukol sa pagkatao nito. Ang kaso lang masyado itong mailap at sa loob lang ng ilang taong paghahanap ng mga kasagutan, wala siyang natuklasan. Maliban kasi sa pangalan nito, wala nang kaide-ideya ang mga taong nakakakilala rito kung saan ito nagmula at kung sino-sino ang mga kadugo nito. Dahil sa ganoong pangyayari, naisip niya na mas mainam na kumprontahin ang matanda. Ilang linggo rin niya itong pinag-isipan hanggang sa makabuo na siya ng desisyon. Nakakabahala man kung iisipin ng pasyang yon. Pilit niya itong ginawa, alang-alang sa mga bagay na hangad niyang malaman. Sa pagsapit ng araw ng pagtungo niya sa bahay ng matanda, wala siya roong nadatnan. Nataon kasi noong araw ng kapasan sa Karatig Baryo, kaya pumunta ito dito para maghanap buhay. Nang malaman naman niya ang tungkol sa bagay na yan, hindi na siya nagsayang pa ng oras. Sa halip na maghintay, pinuntahan niya ang matanda para ito ay makausap sa lalong madaling panahon. Malapit lang naman ang Karatig Baryo kung iisipin, kaya alam niyang mahanap niya ito bago sumapit ang dapit hapon. Nang marating niya ang palayan sa loob ng baryo, dito niya nakita ang mga magsasakang nagkukumpulan sa mga kahon. Abalang-abala ang mga ito kakabuhat ng mga naani nilang palay patungo sa imbakan ng may-ari. Sa kanyang pagmamasid, nakita naman niya kaagad ang matanda. Nang mapansin niyang nag-iisa lang ito, dali-dali niya yung nilapitan. "Magandang hapon po, Manoy Toto. Wala ho ba kayong kasama? Sino magpapasa ng mga hating ani ninyo papunta sa ating baryo? Kung wala ho, abay ako na lang. Huwag ho kayong mag-alala. Wala pong bayad ang pagtulong ko sa inyo." Bungad na wika niya sa matanda paglapit niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung tumawa habang nakatingin. Abay kung ganun, sige ba? Tamang-tama ang pag-alok mo.
Medyo masakit na ang tagiliran ko eh. Magkape ka na lang iho pagdating natin sa bahay. May mga tinapay din ako dung may lebadura. Sakto sa merienda. Dahil sa sinabi ng matanda, napangiti lang naman itong si Isong. Para sa kanya kasi, sapat na ang pagsang-ayon ng matanda sa kanyang alok para siya ay maging masaya. Dala naman ng pagmamadali niya, tinulungan niya na ito sa pagsasaka kahit walang kapalit. Hindi naging madali ang kanilang ginawa noon, gawa ng yung layo ng bahay ng may-ari sa palayan, halos nasa 3 kilometro. Habang siya'y hirap na hirap sa pagpapasan, pansin niya itong si Manoy Toto na parabang di man lang nangangawit sa daladala nitong sako ng palay. Mas mabilis din ito sa kanya kung maglakad, at kahit tumakbo hindi niya ito mahabol-habol. Pagdating naman nila sa bahay ng may-ari, hingal kabayo na siya. Halos mahimatay na siya noon sa pagod na dulot ng paglalakad nilang walang pahinga. Nang mapansin naman ito ni Manoy Toto, agad naman yung napatingin habang nagtatanong. Ano Isong? Akala ko ba papasanin mong lahat ng naani ko? Mamaya pag uwi ko, hati na lang tayo. Mukhang mahihirapan ka kung sosolohin mong lahat ng parte ko. Salamat ho, Manoy Toto. Pasensya na ho kayo ha. Masyado ako mapangas nang hindi man lang inaalam ang sitwasyon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na ito nagsalita pa. Ilang oras din silang nakapila noon hanggang sa makuha na nila ang 3 sakong parte ng matanda. Gulat na gulat noon si Isong sa kadahilan ng bakit napakarami ng hati nito. Samantalang yung mga kasama nito, kung hindi kalahating sako, ilang kaban ng bigas lang. Dala ng kuryosidad, tinanong niya ang matanda kung ilang bang kahon ng palay ang nagapas nito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, masaya itong sumagot ng 15 ata o 16. Hindi ko na matandaan eh. Basta nasa ganyang bilang. Yung pinasa natin kanina, 5 balik ko na yon. Dahil sa sinabi nito, wala na siyang naisagot pa. Marami kasi noong katanungang pumapasok sa isip niya ukol sa kung papaano ito naging posible. Sa isip-isip noon ni Isong, magagawa ng isang magsasakang gumapas ng ganoong karami kung 2 araw itong mag-aani ng walang pahinga. Sa katayuan ng matanda, alam niyang pumunta yun doon, magbabandang 6:00 na ng umaga. Kaya kung nakagapas ito ng ganoong karami, siguradong 10 beses itong mas mabilis kumilos kumpara sa mga magsasakang sanay na sanay ng gumapas. Nakakalula man ang katanungan sa kanyang isipan, hindi niya na ito gaanong pinansin. Inihanda na kasi niya ang kanyang sarili para sa pag-uwi nilang dalawa. Alam niyang hindi biro ang papasanin niyang 1 sakong ani, kaya kung magkataong wala silang magiging pahinga, tsak na mahihirapan siya. Ilang minuto ang lumipas pagkaalis nila ng baryo. Ramdam na niya ang pamumulikat ng kanyang balikat. Paika-ika na rin siya noong maglakad dahil sa pananakit ng kanyang kaliwang paa. Nang mapansin naman ito ng matanda, inutusan siya nitong magpahinga. Papasapit na noon ang gabi pero parang hindi pa rin ito nag-aalala. Dahil sa sinabi nito, agad niyang ibinaba sa may bandang ugat ng puno malapit sa kalsada ang sako niyang bitbit. Nang makaupo na silang dalawa, dito niya na ito kinausap. Manoy Toto, di ho ba may mga aswang dito? Palagi ko kasing naririnig sa mga tsuhin ko na huwag dumaan dito kapag dapit hapon eh. Maraming nanliligaw at mga mapanlarong elemento sa paligid. May mga aswang ding nagmamasid na nagmamarka sa kanilang mga biktima. Kayo ho ba? Naniniwala ba kayo sa mga kwentong yon? Nang marinig naman ni Manoy Toto ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang nakatingin sa kanya. Pagtahimik naman ni Isong, mahinahong sumagot ang matanda ng, Oh, totoo ang lahat ng iyon.
Bakit? Gusto mo bang makakita ng tunay na aswang? Pwedeng-pwede ko silang ipakilala sa iyo kung gusto mo. Dahil sa sinabi nito, bigla siyang nakaramdam ng kilabot. Alam niya kasing hindi nagbibiro ang matanda, kaya lahat ng sinasabi nito, ramdam niyang totoo. Pagkaraan pa ng ilang segundo, inabisuhan siya nito na sumunod. Dagdag pa nito na, iwan muna nila ang mga sako sa gilid ng kalsada para makarating ng mas mabilis sa tahanan ng mga aswang na kilala niya. Mariin din itong inilahad na huwag niyang alalahanin ang mga ginapas nito dahil kahit hindi nila yun balikan, makakarating ito sa kanyang tahanan. Nang marinig naman niya ang lahat ng yon, dito niya napagtanto kung gaano kahiwaga ang matanda. Hindi na rin siya umaasa noon na nasa panig ito ng kanan, dulot ng mga katagang binitawan nito sa kanya. Gustuhin man niyang tumutol sa mga sinabi nito, alam niyang hindi niya na ito magagawa pa. Naisip niya kasi na kung talagang nasa panig ng kaliwa itong si Manoy Toto, posibleng dukutin siya nito kung hindi niya susundin ang mga nais nitong ipagawa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dito na nila tinahak ang daan papaloob sa kakahuyan. Ilang metro ang layo mula sa daan, may nakita siyang isang maliit na kubo na tirahan ng mag-asawang may 2 anak. Malayo pa lang, nakita na nila ang mga ito at sa unang tingin, wala naman siyang napansing kakaiba. Pero paglapit nila sa lugar, bigla naman siyang nakaramdam ng takot nang may masipat siyang mga sanggol na nakabitay sa sampayan. Nahagnas na ang mga ito, tapos punong-puno na ng uod ang buo nitong katawan. Dahil sa kanilang nadatnan, hindi na siya pinalapit pa ng matanda. Ang ginawa nila, naghintay na lamang sa malayo para makausap ang pamilya. Maya-maya pa, matapos naman itong tawagin ni Manoy Toto, agad na lumapit ang padre de pamilya sa kanila. Nung makaharap na nila ito, laking gulat na lamang niya nang lumuhod ito sa harapan ng matanda. Humalik-halik din ito sa talampakan na parabang nagbibigay galang sa taong mas mataas ang antas sa kanila. Ano ho ang ipinunta niyo sa amin, Ginoo? Pagpasensyahan niyo na ang mga nadatnan ninyong kalat, sapagkat hindi kami ngayon umaasa na may darating na bisita. Wala naman akong pakay. May gusto lang akong ipagawa sa iyo. Itong batang kasama ko kasi, hindi naniniwala sa pag-iral ninyo. Gusto kong pakitaan niyo siya kung ano nga ba talaga ang abilidad at wangis ng isang totoong aswang. Sagot naman dito ni Manoy Toto. Nang marinig naman ng nilalang ang utos ng matanda, bigla itong umatras. Pagbaling nito ng tingin kay Isong, napansin niyang parang bumaliktad ang sikmura niya. Gustuhin man niyang pigilan ng kanyang pagsusuka, hindi niya na ito nagawa pa. 2 suka lang, parang mauubos na ang laman ng kanyang tiyan. Mabuti na lang may ipinahid sa tiyan niya ang matanda, kaya napawi ito. Di nagtagal, nang bumalik na ang kanyang ulirat, dito niya napansin ang pamumula ng mata ng lalaki na kanina pang nakatitig sa kanya. Unti-unti, napapansin niyang parang nagbabago ang anyo nito. Noong una, inakala niyang namamalikmata lang siya, pero habang tumatagal paulit-ulit nang sinasabi ng isip niya na hindi siya nagkakamali sa kanyang mga nakikita. Hindi naglaon, doon na tumambad ang anyo ng aswang na may pagkakahawig sa isang kabog. Yung mukha nito, gayang-gaya talaga sa hayop na nabanggit, habang yung pang-ibabang katawan nito may hahalin tulad mo sa katawan ng isang kambing. Nakakapangilabot man ang itsura nito, wala siyang naramdamang kahit na anong takot at pag-aalala. Alam niya kasing kasama ito ng matanda, kaya nasisiguro niyang hindi siya nito gagalawin. Maya-maya pa, napansin niyang bumalik na rin ito sa orihinal nitong anyo at sa isang kisap mata, bumungad sa kanya ang ordinaryong wangis ng lalaki.
Pangisi-ngisi pa ito sa matanda dahil sa napansin nito ang pagkagulat sa kanyang muka. Matapos ang pangyayari, agad naman itong nagpaalam. Subalit bago pa man ito makaalis, inabisuhan ito ng matanda na tumigil. Nakakalimutan mo na yata ang batas ko rito, kaibigan. Hindi ba kabilin-bilinan ko sa inyo? Walang kakain ng sanggol. Naunawaan kong sikmura ninyo, kaya nga hindi ako naghihigpit. Ang pinakaayoko lang, nangaabuso kayo ng mga ordinaryong tao. Alam mo na kung ano ang gagawin ko para hindi madamay ang pamilya mo sa asunto. Seryosong wika ni Manoy Toto. Nang marinig naman ito ng lalaki, muli itong napasilay sa kanila at sa pagkakataong yon, bakas sa mukha nito ang matinding pagsisisi at takot sa kanyang mga mata. Pahigbi na rin yung umiiyak at kahit hindi ito magsalita, pansin niya ang bigat ng dinadala nito. Makalipas pa ang ilang minuto, biglang humaba ang matatalas nitong mga kuko na siya namang dali-dali nitong iniunday sa kanyang puwak. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa tuluyan na itong maligo sa sarili nitong dugo. Agaran din yung pinuwian ng buhay at nung makita ito ni Manoy Toto na nakahandusay na sa kanilang harapan, dahan-dahan naman niya itong hinila papalapit sa bakuran ng bahay ng naiwan nitong pamilya. Matapos niya itong gawin, umalis na sila roon ng walang paabiso. Hindi na rin nila binalikan pa ang mga palay na iniwan nila sa tabi ng daan dahil ayon dito na iuwi na niya yon sa bahay niya kanina pa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nakapagsalita. Sa dami kasi ng kanyang masasaksihan, alam niyang hindi na kayang tanggapin ng kanyang katawan ang mga karagdagang impormasyong kanyang malalaman. Kalaunan, nang marating nila ang bahay ni Manoy Toto, pinamerienda siya nito na parabang wala siyang nasaksihang pangyayari. Marami sana siyang itatanong noon sa matanda pero sinarili na lang muna niya ito. Ang kutob niya kasi, ito ang namamahala sa mga aswang sa kanilang lugar kaya nakapag-utos ito ng ganoong kadali. Matapos naman niyang magmerienda, may hinahon naman siya roong nagpaalam. Bago siya umalis, nangako siyang babalik sa bahay nito pero hindi niya na ito ginawa pa. Magmula noon, iwas na siya sa matanda hanggang sa lumipas ang ilang buwan. Ayon sa kanya, nung iniiwasan niya ito, hindi niya na yon nakita pa. Paunti-unti, nakakalimutan niya ang mga nangyari hanggang sa nagkasalubong na naman ang mga landas nila. Pagsapit ng pista sa kanilang lugar, hindi na niya halos maalala si Manoy Toto. Yung ilang buwang pag-iwas niya, namunga ng maganda, kaya nanumbalik na ang ordinaryo niyang buhay. Subalit nang sumapit ang bisperas ng kapistahan, nabalitaan niyang may mangyayaring subukan ng agimat sa pagitan ng mga antingero at albularyo. Base rin sa bali-balita, dadalo ang mga dalubhasang antingero sa kanilang lugar, kaya bilang binatilyong umiidolo sa mga ito, hindi niya pinalagpas ang pagkakataon na makita ang mga taong yon. Pagsapit naman ng gabi ng subukan, maaga pa siyang tumungo sa liwasang ilang kilometro ang distansya mula sa sentro ng baryo. Nasa liblib na lugar ito malayo sa mga tao, gawa ng yon ang napagdesisyonan ng mga hurado. Piling mga tao lang din ang inimbitahan para maging parte nito at sa katunayan hindi biro ang kanyang pinagdaanan para makakuha ng sapat na impormasyon. Mabuti na lang, may mga nakausap noon ng mga kaibigan niya kaya nalaman niya ang tungkol dito. Gayunpaman, kahit alam nitong paparating na subukan, hindi ito nangahas na sumama sa kanya. Nang marating naman niya ang liwasan, bumungad sa kanya ang mga manggagamot na kanina pa roong naghihintay. Lahat yon pawang may mga karga sa katawan, kaya hanggat maaari hindi siya gumawa ng hakbang para makaagaw ng atensyon. Sa loob ng ilang oras na paghihintay,
Wala siyang ibang napansin kundi ang pagdagsa ng iilang mga individual. Bawat isa abala sa pag-uusap ukol sa mga mangyayari. Nabanggit din ng mga itong tungkol sa mga kalahok, kabilang na ang matandang nakatira sa kanilang baryo. Ayon sa mga antingerong dumating, ito ang kauna-unahang pagkakataon na may makikilahok na matandang hindi nila kilala. Bagaman wala silang ideya sa kakayahan nito, naniniwala silang isa ito sa mga unang malalaglag sa subukan. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, nagsilbi naman itong palaisipan para sa kanya. Hindi niya kasi noon mawari kung sino ang matandang tinutukoy ng mga antingerong dumating. Sa pagpapatuloy ng kanyang paghihintay, dito na mas dumami ang bilang ng mga imbitado. Kahit malaki ang liwasan, napuno pa rin ito ng mga tao. Ilang minuto pa bago magsimula ang subukan, dumating na rin ang mga kalahok kasama si Manoy Toto. Kahit malayo pa ang mga ito, nakita niya kaagad ang matanda. Pagsilay naman niya rito, nagdulot ito ng pagtataka sa isip niya. Hindi niya kasi maisip kung bakit nakapunta sa ganoong pagtitipon ang matandang inaakala niyang nagtataglay ng karunungan ng kadiliman. Sa pagpasok naman ito sa loob ng liwasan, para siyang bilanggong nagtatago sa naghahanap sa kanya. Pinilit niya talaga noong kumubli sa mga taong nasa unahan niya, pero masyadong matalas ang paningin nito. At imbis na umupo sa lugar kung saan malayo sa kanyang matanda, direkta siya nitong nilapitan para tumabi sa kanya. Pag-upo naman ito sa malapit, pabulong yung nagsalita ng, Akala ko ba babalik ka? Bakit parang iniiwasan mo ko, iho? Natatakot ka ba na baka aswang din ako? Huwag kang mabahala. Hinding-hindi ako bababa sa ganyang antas. Kapag may panahon ka, bumisita ka uli sa bahay. Matagal na kitang hinihintay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Dahil dito, ikinatuwa naman ito ng matanda. Yun na rin ang naging hudyat para maputol na ang kanilang pag-uusap. Maya-maya pa, umalis na ito sa tabi niya. Kampante itong tumungo sa harapan ng entablado, alinsunod sa pagtawag ng mga hurado. Hindi nagtagal, nagsimula na rin ang subukan. Lahat ng pagsubok na ibinigay sa mga kalahok, hindi basta-bastang magagawa ng mga ordinaryong tao. Isipin niyo, bubuhusan kayo sa likod ng kumukulong mantika, pagkatapos iitakin kayo sa likod, at kapag hindi nahiwa ang balat ninyo, ibig sabihin nakapasa kayo. Ganon ang ginagawa sa unang pagsubok, kung saan kapag napagtagumpayan nyo ito, karapat-dapat na kayo para magpakitang gilas sa ikalawa. Hirap nun, di ba? Ayon sa kanya, lahat ng pagsubok na ibinigay noong gabi, may mga kaugnayan sa elemento ng apoy. At habang nalalagpasan mo rin ang lahat ng antas ng pagsubok, mas lalong nagiging mapanganib ito. Hindi naglaon, 2 na lamang sa 10 manlalahok ang natira. Yung 8 na bigo, hiwa ang mga likod nila. Unang pagsubok lang din na nakayanan nito dahil sa ikalawa, masyado na itong mapanganib para sa mga antingerong may pagdududa sa kanilang mga karga. Pagdating sa 5 pagsubok, kahit yung katunggali ng matanda, ramdam ang matinding takot. Paano ba naman kasi, pahihigain sila sa nagbabagang uling bago sisibatin sa dibdib. At dahil sa huling pagsubok na ito, may posibilidad na mamatay ang mabibigong manlalahok. Dahil sa ganoong batas, lahat ng mga naroon ay halos hindi na umiimik. Bawat isa sa kanila, maiging nagmamasid sa dalawa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mag-abiso na ang hurado ukol sa pagsisimula ng huling yugto ng subukan, dito na naghiyawan ang lahat. Maya-maya pa, nang akmang magsisimula na, napilitan namang umatras ang katunggali ni Manoy Toto. Papahiga na siya noon sa nagbabagang uling
nang ideklara nito ang kanyang pagsuko. Dahil sa ginawa ng taong yon, lahat ng nakarinig ay bigla na lamang natigilan. Di nagtagal, nang maunawaan na nila ang nangyayari, masaya namang tinanggap ng mga manonood ang bagong kampyon ng subukan. Matapos nun, nang tinatawag na si Manoy Toto para magbigay ng mensahe, tumanggi ito. Ayon dito, hindi yun ang kanyang ipinunta. Dagdag pa nito na, di hamak na mas mahalaga ang pakay niya kumpara sa kahit na anong papuri na ibibigay ng mga ito sa kanya. Pagkasambit naman niya ng mga katagang yon, agad naman siyang lumapit sa kinaroroonan ni Isong. Nang magkaharap na silang dalawa, may hinahon itong nagsalita ukol sa mga bagay na bumabagabag sa kanya. Hindi ako katulad ng iniisip mo, iho. Halika na, umuwi na tayo. Huwag ka nang matakot, sapagkat katulad mo lang din ako. Yun nga lang, di hamak na mas makapangyarihan ako, higit sa kaninong taong nakatira rito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tahimik lang siyang tumayo at sumunod. Maya-maya pa, nang makalayo na sila sa lugar, dito na sila nag-usap ukol sa mga bagay na kanyang iniisip. Mismo ang matanda nang nagtapat sa kanya na wala itong bahid ng kahit na anong dugo na masama. Mariin din itong inilahad na ang karunungang taglay niya may basbas ng Panginoon. Maaaring hindi man ito paniwalaan ni Isong, pero alam niya sa kanyang sarili na nagsasabi siya ng totoo. Dahil sa naging salaysay ng matanda, hindi na niya napigilan pang magtanong ukol sa aswang na minsan itong ipinakita sa kanya. Pagkarinig nito sa sinabi niya, tumawa lang ito ng bahagya habang sumasagot ng, Mga alipin ko sila. Ipinapakalat ko sila roon para maging banta sa mga magnanakaw at iba pang mga taong may balak na gumawa ng masama. Yung mga nahuhuli nilang ganon, ito ang nagsisilbi nilang premyo at pagkain. Di ko man sila palaging nakikita. Alam ko ang lahat ng kanilang ginagawa. Kung bibigyan mo ko ng ikalawang pagkakataon, ipapakita ko sa iyo ang mga bagay na gusto mong malaman. Matapos nitong makapagwika, dito na siya nagkaroon ng lakas ng loob para paniwalaan ang lahat ng mga sinasabi nito. Hindi man ito sigurado pero alang-alang sa katahimikan ng kanyang isip, gagawin niya ang lahat ng sinasabi nito. Dumaan pa ang mga araw, pabalik-balik na siya sa bahay ng matanda. Marami ang nagtataka kung bakit siya roon tumutungo, kaya may mga umusbong noong istorya ukol sa pagiging yanggaw niya. Di man niya ito gaanong pinagtutuunan ng pansin, sa kadahilan ng alam niyang hindi ito totoo. Naging malinaw na rin sa kanya ang lahat, kaya naging kampante siya sa araw-araw. Sa paglipas ng mga buwan, dito niya nalaman ang mga lakad ni Manoy Toto na tanging silang dalawa lang ang nakakaalam. Ayon sa kanya na, lahat ng mga misyong ginagawa nito kasama siya, kaya bawat detalye ng mga nangyari, klarong-klaro sa isip niya. Ayon kay Isong, ang mga aswang na naninilbihan sa ilalim ng poder nito, minsan itong naging kalaban. Alam niyo kasi, hindi ang tipo ng antingero itong si Manoy Toto na mahilig pumatay ng katunggali. Sa halip na paslangin, binibigyan niya ito ng pangalawang pagkakataon para magbago. Malaking porsyento sa mga nilalang nakaharap niya, sumusunod sa ganoon niyang patakaran. Dagdag pa ni Isong na, sa lahat ng antingerong nakita niya, itong si Manoy Toto ang bukod tangi. Hindi pangkaraniwang mutya ang tangan nito, sa kadahilanang kakaiba ito sa lahat ng mga narinig at nalaman niya. Narinig niyo na ba ang mutya ng habalan? Isa itong uri ng mutya sa dagat na kumakapit sa tuka ng pugita. Kagaya ng ibang malalakas na mutya, hindi rin ito madaling hanapin. Kalimitan, isang beses lamang sa 6 na siglo ang paglitaw nito. Dahil sa hirap ng pagkuha rito,
Maraming antingero ang hindi nakakaalam ng tungkol dito. Pagtatapat sa kanya ni Manoy Toto, maraming katangi-tanging abilidad ang mutya. Hindi rin ito tinatabla ng mga pambasag at sumpa. Tapos ang nagtatanga nito, nabibigyan ng kapangyarihang gumamit ng isang espiritual na sandata na kawangis ng mga galamay ng pugita. Bawat galamay, may taglay na lakas ng samut-saring mga nilalang. Hinihigop din ito ang lahat ng kalaban na makakapitan nito, kaya sa mga sandaling yun, nagtataglay na ito ng libu-libong abilidad. Napakalakas ng sabulad ng bawat galamay, kaya ang nakakakita lamang doon ay ang mga taong pinahihintulutan niyang ito ay masilayan. Taliwas din sa pangkaraniwang galamay ng pugita, meron itong mga matutulis na kaliskis. May parang sibat din itong buto sa dulo na tumatarak sa kanyang biktima sa oras na malapatan na ito ng parte ng galamay niya. Walang kaide-ideya ang mga nakakaharap ni Manoy Toto na nagiging biktima na pala ito ng mga galamay ng mutya niya. Basta, bigla na lamang itong manghihina at yun na ang hudyat ng pagkatalo nila. Mariin din itong inilahad na walang kahinaan ng kanyang mutya kahit makita pa man ito ng kanyang kalaban. Sa sobrang dami kasi ng abilidad na magagamit, palagi na lang siyang bumabase sa kung anong kahinaan ng kalaban niya. Nabanggit din ito sa kanya na hindi kayang ipasa ang tangan niyang mutya. At kaya lang naman siya nagkaroon ng interes kay Isong ay dahil sa nakita niya ang pagiging mabuting bata nito. Sa loob ng 6 na taon nilang pagsasama, hindi niya may pagkakaila ang dami ng kanyang mga nalaman. Gayunpaman, aminado siyang ang lahat ng ito ay pawang nasa mababaw na parte lamang ng totoong buhay ni Manoy Toto at ang mutya ng habalan. Alam ko. Karamihan sa inyo sobrang bitin sa kwento na to. Isong, kung sakali mang nakikinig ka o kung sino man yung nag-send nito, sana meron patong kasunod. Kasi alam ko dito palang magsisimula yung exciting part. Dito palang magkakaroon ng matitinding bakbakan. Kasi dito sa kwento natin, wala naman eh. Halos lahat napapasuko ng matanda eh. Ganun siya kalakas, di ba? So ako, naniniwala ako na merong katapat tong si Manoy Toto at sana merong kasunod tong kwento na to. Kasi alam ko marami sa amin ang nabitin. Lalong-lalo na ako. Kaya kung meron sana, pakisend na lang kaagad. Isasalang natin kaagad yan kapag meron.